nagbabalik na ang radio DJ na maraming alam sa love, pero walang jowa. Minsan nakakahiya yun, no? Lagi ako napapansin sa public. Sabi, uy, di ba ikaw yung love radio DJ na talaga nga namang maraming sinasabi tungkol sa pag-ibig pero wala naman jowa? Wow! Mga walang hiya rin talaga minsan ng mga tao. Ingat ka, boy Pindot! Anyway, mahal, balik na tayo sa usapang pag-ibig mula sa Spice. Yung pa mula si DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 dapat mong bawasan. Tandaan nyo yung root word or keyword dito ay talaga nga namang bawasan lang, hindi tanggalin. Kasi kapag tinanggal mo, wala nang spice up ang relasyon nyo. Bawasan lang natin to, ha? Na talaga nga namang need mong bawasan para hindi ka laging iniiwan. Ito na sabi ko kanina, mahal, una, bawasan ang pagiging seloso o selosa. Diba? Diyan papasok yung mga pagkakataon na dapat magselos ka on a right basis. Ano ibig sabihin nun? Paano kung may nakita mo lang picture na may katabi yung jowa mo, aba magsiselos ka agad, papalakihin mo? Mali yun. Hindi yun sweet. Ang tawag doon, toxic. Diba? Tsaka mahal, huwag ka masyado ma-paranoid. Huwag ka magselos kung may kasamang iba ang jowa mo. Hindi naman kasi lahat ng ginagawa ng tao ay talaga nga namang ginagawa rin ng mga manloloko. Diba? Kung ikaw ay may trauma sa ex mo, ikaw ay pinagpalit sa kasama niya at nahuli mo sa picture, hindi naman ibig sabihin nun, gagawin din yun ng jowa mo ngayon. Diba? Hindi naman lahat ng tao pare-pareho, kaya yung trauma mo sa ex mo, iwan mo sa likod. Kung ikaw ay nasa relasyon na, aba, respeto naman sa jowa mo, wag mong paghinalaan, di ba? At ang pangalawang dapat mong bawasan, mahal, ay talaga nga naman ang pagiging toyoin. Eto bawas-bawasan yung utang na loob. Hindi ko naman sinasabi na puro babae ang may toyo. Kadalasan lang naman babae ang may toyo, pero may mga lalaki rin naman talagang tinotoyo. Bakit pabawasan to? Kasi mahal, nakakapagod sa partner mo na lagi kang susuyuin sa maliliit na bagay. Diba? Ano pa? Yung susuyuin ka kasi trip mo lang magpasuyo. Ay nako. Nakakapagod yung ganyan. Yung mga nasisira talaga ang communication dahil nagtatampo ka o tinotoyo ka. Minsan gusto makipag-usap ng partner mo, gusto ng comfort, tapos uunahin mo pa ang mood swings mo o di kaya ang toyo mo. Saan naman pupunta yan? Sa away. Diba? Tandaan nyo, jumowa kayo ng tao, jumowa kayo ng merong trabaho, jumowa kayo ng meron ding sariling buhay. Tapos ang ini-expect nyo kapag tinoyo kayo, aba, mahuhulaan niya ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Jowa ang hinanap mo, hindi manghuhula. Nanggigigil ako sa mga toyoin na to. Diba? Minsan kasi nakakasira yan ng relasyon kapag sobra-sobra. Always remember, mahal, na ang toyo ay condiments o di kaya sausawan sa pagkain, hindi inuugali. Ay, shoutout natin yung mga toyoing tao dyan. Shoutout natin yung mga may jowang may toyo dyan. Aba, congratulations sa inyo. Naka-jackpot kayo, ng maalat-alat na partner. Diba? Yung mga dyan yung malalakas yung toyo. Hindi ko sinasabing puro babae to pero kadalasan talaga babae ang may toyo. Bawas-bawasan nyo naman para imbis na suyuan, imbis na away, imbis na conflict sa relasyon, aba, doon na kayo sa sweet moments o di kaya bembangan. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Huwag mong ililipat ang radyo hanggang 9 PM pa naman si Kim Chino at ako'y magla-live sa aming FB page. Ay nako, kulitan tayo doon at makikita nyo si Kim Chino, parang state witness ang get up. Sige na, mahal, balik na tayo sa Rakrakan Music. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!